guys! For this vlog, maraming bulaklak ang ating mga gingbilya, lalo na ang ating mga grafted. Kaya tara, samahan ninyo ko. Tingnan natin kung ano-ano bang variety yung mga masisipag o makapal mamulaklak, lalo na sa ating mga grafted gingbilya. Remember that mas magandang mamulaklak at mas makapal mamulaklak sa grafted kesa sa rooted. Kaya ngayon, ang lilibuti natin ay yung part ng ating mga grafted. Marami dong makakapal na bulaklak. Tara po, natin kung ano-ano yung kanilang mga variety. Ayan, ito yung ating mga grafted. Hanap tayo ng ano. Ito, unang flower, unang bulaklak ng anong variety to ate? Golden picture. Ayan. O, di ba? Ang gandang mamulaklak. Habang tinitrim mo yung golden picture, yellow na dahon yung lumalabas sa kanya. And then, pag nagflower flower po siya, ganyan. Golden picture. Grafted po ito, ha? Yan. Sa rooted po yan, slow grower po siya. Matagal siyang palakihin. Kaya madalang kami nakakapagbenta ng rooted na ganyan. And then, eto po, ay blue berry eyes. Ang dami ko na rin pinatanim nito sa rooted, eh parang dalawa lang yung nabuhay hindi ko na nakita na benta ba yun yan grafted din po ito blueberry eyes and then ito anong variety ito flame white ayan flame white Katabi po niya ko tabato white. Tingnan niyo magkaiba sila ng blocks. Yung isa matulis na naka-twist, naka-twist, nakatwist. Nakatwist, naka, -twist, naka, -twist, naka Nakaganyan o. Nakaganyan. Yung isa diretso lang. Yan yung pagkakaiba ng Cotabato White and then Flame White. So si Flame White din po ay marami kong mamulaklak. Sa grafted, never pa ako nakapagpabulaklak sa rooted dahil maliit pa yung mother plant ko. Nakukuha na na ng sanga. So, hindi ko nakita yung bulaklak niya sa rooted. So, sa grafted po, eto. Flame white. And then po, ito yung kotabato white niya. Yan. Yung pong purple, may kotabato purple dati, ganyan din yung brocks nya. Nakatwist, tapos ma matutulis. Para siyang sombrero ng duwende. Yan. Makakapal mo mulaklak. Grafted po rin yun, ha? So, ito pa po. Uh, unahin natin si pink patch. Ay, hindi. Si pink sayap pala. Si pink sayap. Yan ang ganda niya. Tapos ganyan yung dahon niya. May yellow. Slow grower din po ito sa rooted. Kaya wala rin po kami halos na bebentang ganito. Maliliit yung mga mother plant. Mahirap palakihin. And then, ito po. Variety. Kayata. Ganito kayata. Ganito oh, yung kayata o pagka ano na, lipas na yung bulaklak niya, ganyang kulay na. O kayata. Yan, usually po yung mga small brocks na ganito na tinatawag, yung maliliit na bulaklak. Sila yung masisipag, mamulaklak at napupuno talaga ng bulaklak ang kanilang mga sanga. Yan, grafted din po yan ha. And then yung mga 21 jewels po, basta naalagaan nyo ng trim, ganyan po sila. Yan, wag niyo lang po sila hayaang humaba ng humaba. Sa dulo lang na mumulaklak. Pero pag naalagaan mo ng trim, ganyan po oh. Masipag silang mamulaklak. Tapos, dikit-dikit, tabi-tabi. Ito pa, ito. Anong variety ito? Hindi ko alam. Ko alam. <laughs> Pero ang daming bulaklak. Hindi siya star purple. Hindi rin siya. Hindi ko alam kung anong variety ito. Para siyang flame purple flame purple flame ayan oh na ano lang siya na -trim lang siya kaya natumpok na ganyan pero mabilis po kasi siyang humaba ito yung sanga niya na -trim lang to kaya nakatumpok na ganyan so purple flame siya then ito si vera orange yan vera orange Pagka po naalagaan mo na siya ng trim, yung sanga tabi-tabi, and then mamumulaklak. Ganyan yan, grafted din po yan, magkasama sa isang puno. So, ang focus po natin ngayon ay ang pinag-uusapan natin ay yung mga variety na makapal, mamulaklak, lalo na sa grafted. So, eto po, number one, si King Opal. Yan, ang ganda talaga ng ating camera. <laughs> Ayan, King Opal. O, tingnan nyo naman kung gaano karami ang bulaklak niya. And then, syempre, si flame red yan, si flame red and hindi nyo mapapansin na si flame red pala ay may kahalong ruby flame o, oh, eto si ruby tapos eto si flame red o, oh, magkaiba sila, di ba sa isang tingin sa biglang tingin, parang magkahawig lang pero hindi po magkaiba oh. ayan mm -mm. para ano to, maroon ba si Ruby. Tapos ito, parang ma-orange. Red, orange, si uh, flame red. Ito si Ruby. Dark yung pagiging red niya. So, ayan. 3 in 1. Yung puno na to. Magkano nga ito? Ganda ng bulaklak. Yan. For the price po, if interested po kayo sa aming mga grass-tailed screenshot nyo lang po yung magugustuhan nyo. And then, pasend po sa aming Facebook page na Royal Garden of Bougainvillea. Kapangalan po nitong ating YouTube channel. Yan, dyan nyo po kami makakontak for the price. Kasi so, ang topic natin ay makapal na bulaklak ng mga grafted Bougainvillea. And of course, Brisa Peach. Ayan. Walang ano, walang kamatayan na Brisa Peach. Yung Brisa Peach, Brisa Red, Disa white, puro masisipag pumamulaklak 'yan, mga disa varieties. And then ito ay coffee. 'Yan. Oh, 'di ba? Ang kapal. And then Golden Summer white. 'Yan. Golden Summer white. Paano malalaman na Golden Summer white siya? Yung dahon niya. 'Yan, green na may yellow sa dulo. Parang gold, Golden Summer white. ito pa ang king opal ayun pa sa gawin doon may maliit tayong uh, ruby flame at saka flame red ah uh, oo oh nga di ba ate ruby flame at flame red ba o ruby flame lang ruby lang ruby flame lang pure naiiba lang yung kulay kapag nagfe fade na yung papa papapatay na old na Ruby flame lang pala. Tulay wine pala siya. Tulay wine. Wine? Parang nita ka. Actually, madami pong bulaklak. Tingnan nyo, maraming variety na masipag mamulaklak. Yun po yung nilalagay ko sa grafted. Namimili po ako ng variety na masipag mamulaklak. Para kahit hindi mo applyan ng fertilizer, hindi siya masisiro. Hindi siya mawawala ng bulaklak. As in masipag talaga. Ito po Milo Batik. ko, oh. Milo Batik. Yan. Ito talaga yan. Masipag talaga yung mamulaklak. Then ito pa. Ang dami rin bulaklak. Pero ano. Sama-sama sila. May yellow, may orange, may pusha pink. Yan. Nagpasa natin. Ito naman talaga si Bella. Hmm. Alam mo, yan lang ang bulaklak ni Bella. Hindi, puno po siya. At yung iba po, hindi nyo lang pansin, pero mga buds pa lang. Yan, no? Puro buds. Pero yung dahon niya talagang, ano, nag, nagko, anong ganyan, yung nayuyupi ba yun? Nagko-close, yung dahon niya. Parang sa sobrang init yan, eh. Ang importante, namumulaklak siya. Yan, kapag bumuka po lahat ng bulaklak na yan, di nyo na mapapansin yung dahon. Puro bulaklak na lang siya. Yan, grafted din po yan, bela. Maliit lang yung RS niya, pandak, pero malaki. Yan. Kung gusto nyo i-bonsai, kayo na po, pagka nabili nyo, kayo na maglipat sa bonsai pot. Dagal kasi mag-alaga eh, pagka inilipat mo pa. And then, ito po, ano, um, golden peach. Yan, ganyan si golden peach. Golden yung dahon niya, tapos light Pink. Bakit golden peach? Hindi ko rin alam. Basta yun po yung variety niya. Golden peach. Ayun pa pala, nalagpasan natin yung white. Then, eto po, ay, eto pong ano, uh, maharani. Yan, Maharani. Yung maharani po, fast grower yan. Kaya lang po siya nagkatabi-tabing ganyan yung bulaklak. Tinrim ko po. Nung matrim ko, na mulaklak. Ganyan po yung naging ending niya. Pero ano siya, fast grower talaga siya. Basta aalagaan niya lang po ng trim. Para ganyan gumanda. And then, syempre, yung ating pink patch. Ayan. Kahit yung giant pink patch ko, kahit yung medium size, kahit tong medyo malat lang na to medium din to actually ayan ang dami rin yung bulaklak yung mga sanga niya na walang bulaklak walang misan walang dahon pag tumubo yan puro bulaklak yan daming buds ito magkakaroon din ng mga buds yan so misan kalbo siya tapos pagka uh, sumibol yung dahon niya may kasama ng mga bulaklak So, ang dami. Ang daming variety ng buging na masipag mamulaklak. Then ito po, mga lemon yellow dinda. Yan. Basta tinrim mo po siya, magkakatabi-tabi bulaklak niya. Pero pag hindi po, nakaano siya. Nasa mga sang mahahaba. So dapat talaga alaga tayo ng trim para pag namulaklak, tabi-tabi. Hanap pa tayo. Siyempre po yung mga mahara, fast grower din si mahara, pero pag inalagaan mo ng trim, nagkakatabi-tabi yung mga bulaklak niya. Ito, mga, ito variegated yung dahon. No? Variegated, uh, bari... ano to, mga mahara po siya pink. Then ito, oh, si gold. Then <coughs> sa taas, ibang kulay, ito deep red mahara. Yan, grafted po ito. Kaya lang nakatumpok nga, lagi ko natitrim. And then, ito pa po yung isa nating grafted. Ayan, ang daming bulaklak, oh. Ito, Miss Eve. Miss Eve yung kanyang, ano, variety. Nakatumpok yung white, oh. Ang ganda, diba, oh. Sobrang ganda ng, ano niya, ng brocks niya. Sobrang ganda. Ayan. Grafted po siya, isang puno lang. Maraming sanga. And then iba-ibang kulay yung kanyang mga bulaklak. Ayun. Then ito pa. Kayata din oh. Ang daming bulaklak. And then ito po yung uh, mini formosa. Yan si mini formosa. Puno talaga ng bulaklak yung po ano niya isang Yan. Kung tatanungin nyo po anong fertilizer yung gamit ko una po, talaga ang piliin mo, yung mga variety na masipag mamulaklak. Ito na nga po yung mga variety na to. Yan yung ipang-graph mo. And then soon, hindi ka na problema sa pamumulaklak nila. Yan. Although talaga kami nag apply ng fertilizer kasi po selling kami, nagbebenta kami, maraming nagwa-walk in na visit dito sa garden, kailangan lagi kami may bulaklak. Pero yung mga variety na to, kung hindi mo apply ng fertilizer, kusa rin pong mamumulaklak. Hindi lang ganito kakapal. Ito talaga ano, uniform mo sa sobrang kapal ng bulaklak. Ganyan siya oh, lahat ng sanga niya may bulaklak. Meron po tayo mga video tutorial dito sa ating YouTube channel na kung paano mag-apply ng fertilizer sa ganito mga grafted bugimbilya. Search nyo lang po yung uh, fertilizer for bugimbilya. Yan, makikita nyo po yung ating mga vlog na dito. Ito po, ako, okay, ano, yung glossy, glossy brisa. And then, kangina, galing na tayo sa lemon yellow ginda. So, ito pa rin siya. Lemon yellow. And then ito pa rin yung glossy. Glossy. Ayan, kapal ni glossy. And then ito pa rin si Golden Peach. Ito pa rin si Kayata. And ito pa rin si Mini Formosa. Oh, san ka pa, 'di ba? Then, ito pa isang variety na hindi siya sikat, hindi siya masyadong well-known, pero sobrang ganyan siya mamulaklak, si Hathromandawi. Yan, dati pa ako nakakagawa ng grafted na Hathromandawi, talagang napupuno siya sa bulaklak. Yan, sa rooted po ito, slow grower din, matagal ding palakihin. Parang karaniwan sa mga masipag mamulaklak na variety. Sila yung mga slow grower, mga non-leggy na tinatawag. Mabagal palakihin, mabagal pahabain yung mga sanga. Pero sila yung mga magaganda. And then etong ating ano nga variety to? Sakura Belacan. Sakura Belacan. Sakura Belacan. Sakura Belacan. Ayan. Nakakawa siya. Maganda siya. Maraming mga sanga. And then, mamula, masipag mamulaklak yan. Ang ganda ng mga bulaklak niya. Para siyang pink patch, pero hindi. Iba siya sa pink patch. May vlog na tayo tungkol dito. Kung ano yung pagkakaiba nila. Yan yung dahon siya. Ayan. Ang daming sanga. Ganon din sa rooted, mabagal din siyang humaba. Kinukuhanan ko to ng sangang pantanim eh. Nakakabuhay po kami ng ganito. Kaya lang po. Limited nga po yung sanga. Hindi mo makuha na ng marami. Kaya mabagal din humaba yung kanyang mga sanga. Kaya pag nagkaroon kami ng available na ganito, maliit pa na bibili na nauubos na. Hindi na umaabot sa poor shipping. Meron konting nakakapagpa-ship pero konti lang limited lang po. Yan, then tingnan nyo yung ating na vlog dati na sarili kong gawa na bonsai bonsai yan. Na pinaikot sa mga bato. Ayan, star purple. Dati ang alam ko ang star purple hindi masipag mamulaklak. Pero tingnan nyo, kapag pala naalagaan sa trim, ang daming niyang bulaklak. Ang daming bulaklak ni star purple. Ito pa maganda eh, kapo ariano. Konti pa lang yung ano ko, grafted ko na kapo. Kasi maliit lang yung mother plant ko nito eh. Para siyang 21 jewels, pero variegated. Then, mas malaking version sa 21 jewels. Siya si kapo ariano. Ang ganda rin niya. Parang violet yung box niya. Tapos variegated yung dahon. Tapos parang version ng 21 jewels na mas malaki lang ng konti. And then, ito si Barako White. Green leaf lang siya, tapos white yung flower, then small brox. Baraco White. Ayan din siya, oh. Oh, kapal, ba? Diba? And then, dito si Silver White. Silver White. Ayan, may silver po yung dahon niya. Kaya madali siyang makilala. Silver yung dahon niya. Si Barako White, ano lang, green leaf lang. Oh, daming buds, ba? Diba? Yan, grafted din po siya, ha? Puro grafted po yung pinakita ko sa inyo. Wala po kayong mabibiling rooted na mga variety na ipinlex ko ngayon. Maring may rooted po pero napakadalang po. Madalang. Then ito po yung mga tima. mga tima. Yan, masipag mamulaklak yan. And then itong glossy brisa. Yan, may glossy brisa na kang hinatayang naipakita. ipakita. Ang mm, ganda ganda, ba? Diba? Rafted din po yan. And then, eto pa. Ito, naka-reserve na to eh. Tricolor. Variegated. Yan, ganyan din po siya. Tricolor variegated. Asan ba yung BBB natin? Ito ba yon? Berries Blossom Butterfly. Ayan, oh, ang ganda. Yan, mga butterfly po masipag ding mamulaklak eh. Ito po BBB, kapamilya rin siya ng butterfly. Berries blossom butterfly. Yan, ang ganda ring mamulaklak niya. Padami rin ang mamulaklak. Alin? Yan, tinanghali na tayo. Oh, tinanghali na tayo. Apo, kababag. Teka muna, ito muna. Breezer Red. Ayan, breeze Red. Dami, oh. Yung ibang sanga niyang walang bulaklak, may buds po. Kailangan makuha yung sanga na to. Nakalawit na Kailangan matrim pag may nag nga, ano. Paalala mo. Then, eto. Eto daw yung maganda. Maganda. Yan, grafted din po siya. 6,000 lang po benta ko nito. Ayan, oh. Ang ganda. Variegated daw lahat. Ayan, ano to? Um Golden Summer White and uh, ano to Variegated Formosa Crying Beauty Crying Beauty ba? O, oh, oh. oh, Crying Beauty and the uh, Blueberry Ice. Yan ang ganda ang daming bulaklak. Lagi siyang maraming bulaklak eh. Apo. Layo kayo diyan. Then, ito pa yung isang grafted natin na magkasama yung tricolor kaya ano, ruby. Ganyan siya. Ito maganda. Yan ang magandang alagaan. Masipag mamulaklak. Basta alagaan mo sa trim. Hindi kanya niya pababayaan. <laughs> Hindi ka mabibigo. Lagi siyang maraming bulaklak. Ah, foxtail, light pink. Oh, di ba? Kapal. Foxtail, light pink. And then, eto, dragon flame. Oh, kapal. Alagaan nyo lang sa trim. Hindi kayo mabibigo. Ito pa, may mga bakanti na tayo. Hindi pa nakakapag-ayos ang ating mga kasama dito sa garden. Magre-refill po doon sa mga bakanti na yan. Marami po kami pang refill. Hindi pa kami mauubusan. <laughs> Kahit marami nang nakabili, hindi pa kami mauubusan. Marami po kami stock na pang refill dito sa mga bakante. yan, nakapatong dyan. Bakante na. Marami tayong pang refill dyan. Oh, ang ganda umikot, di ba? <laughs> Ay, tama na. Bye na. Apakita ah, ko sa inyo yung raspberry. Teka. Raspberry. Oh, ito si raspberry. O, oh, isa rin sa variety na masipag mamulaklak. Lalo na sa grafted. Grafted din po yan. Raspberry. May kasama siyang, ano, chili yellow na variegated. And then, cotabato white. And then, do na yun, kayata. Yun yung mga kasama niya. And then, may white pa doon sa likod. Uh, Hawaii white. Ayan. Ito yung uh, berries Blossom Butterfly. O, oh, ang daming ano. Ang daming buds. So, that's all for today's vlog. Napakahaba na natin sa dami ng magaganda at makukulay na bulaklak ng grafted gingbilla dito sa Royal Garden. Napahaba na naman tayo. For watching at papasok na ang lola nyo. Bye!